Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon And Tita Tanya Chinita. May naririnig at naaamoy ako sa lumang bahay ni Lolo. Feel good morning po, Uncle and Tita. Ako po si Hazel. Bagong kasal po kami ni Rovic. Bilang nagsisimula pa lang kami ng bagong pamilya, gusto po ni Rovic na doon muna kami tumira sa lumang bahay nila sa Taytay, Rizal. Dahil sayang naman kasi nga at least kuryente at tubig na lang ang babayaran namin. Matagal na pong walang nakatira sa bahay na yon. Dahil may kanya-kanya ng bahay yung dalawang kapatid ng nanay niya. Yung lola niya naman, sa tita niya nakatira dahil matanda na at mag-isa na rin. Pero bago po kami lumipat ay ipinaayos po namin yung bahay ni Lolo. At dito na nga nagsimulang tumagas mga katas ng aking nakalipas. Ayan, ang ganda na ng pagkakapintura Kuya, natin, no? kailan ba matatapos yan? Kailan po yan? Sir, malapit Kuya, na. parang 7 araw kapiraso lang naman po yung i-renovate dito. Parang ini-scam nyo naman po kami. Pacquiao, pero ang tagal. Di ba Pacquiao dapat mabilis? Magpapahinga rin kasi kami, ma'am. Pero huwag kayo mag-alala. Pero sana po, inaraw na lang natin, hindi Pacquiao. Parang lugi po kami. Binabagalan nyo talaga yung Hindi naman to arawan eh. Kasi kung arawan to, yan, lugi kayo dyan. Kaya Pacquiao nga, naman to. Pacquiao. Kahit next year pa Gusto nyo matapos. mapakyaw? Bug, bug, bug. Okay, maniwala na sana. Okay, malalaman, pwede na kayo, sir. Sa isang linggo, pwede na kayong Pwede na po lumipat dito. kasi. Yung ibang gamit namin, pwede naman naming dalhin dito. Pwede na po, sir. Tabi lang natin, takpan lang natin. Para hindi na kayo mahirapan pagdating ng Ano yan? Bakit po Ba't magkaiba yung pintura ng dingding tsaka pinto? Bakit ganun? Dapat di ba sabi po namin isang kulay lang lahat? Aesthetic yan, ma'am. Ha? Aesthetic. Para may design. Baka tinipid mo kami Kontraktor ka din dyan na scammer Hindi ko sasabihin na mumurahin na yung pintura. Ma'am, mamahalin yung ginamit ko, ma'am. Sigurado Ano bahala dyan, ma'am? Sir. Basta makalipat na kami sa isang linggo. Kailangan na naming makalipat dito sa... Okay ka na ba dito? Excited na nga ako kasi parang very, very province yung fields, no? Tsaka may mga puno sa paligid. At least di ko maririnig araw-araw yung mga dumadaan na sasakyan.
Kaya nga gusto ng lolo ko dito eh. Kaya nga dito Oo siya nga eh. tumira. Thank you, mahal. Sinadjust mo to. At least makatipid tayo ng Oo naman. upa sa bahay. Mahal kaya ng mga ano ngayon. Sumalangit nawa yung lolo ko. Kaya nga eh. Basta, sir ha? Oh, walang ano man. Ako bahala, sir. Thank you! What am I living for? It's not for you. Pas po ang isang linggo. What am I living for? Pahinga ka naman. Ay, hindi natutuwa lang akong barnisan yung Ah, ito. mga luma yung cabinet. Nakakatuwa yung mga kubyertos dun, no, sa kitchen. Oo. Saka itong Nilinis mga cabinet namin, mga hardwood yan, nara Kaya yan. nga eh. Pero okay lang naman kaya talaga kay Lola na pinturahan ko, na barnisan ko. Eh, si Lola naman, Sayang may eh. dementia na eh. Hindi naman siya nakakaalala na eh. Pero nakita ko may mga lumang polo pa dun si Lolo, no? Oh, mahilig sa polo yun. Tsaka, eto, pakita ko yung picture ni Lolo. Ayan, pormahan ni Lolo dati, oh. Oh. Sobrang tangos ng ilong. Oo, tapos Anong nangyari sa naka-insert pa ilong yan. mo? Ito naman. Hindi, joke lang, mahal. Joke lang. Sobrang Halika gwapo na, niya. Linda. Teka, isara mo muna yung bintana. Pero sa bagay, fresh air, wala naman tayong kapitbahay. Oo nga. Mahal. At least pwedeng sumigaw dito, walang makarinig. Teka. Ano ba? Bakit? Nagpapamada ka na ba? Di ba bench fix yung gamit mo? Ba't amoy Pumada? pumada? Ba't ano magpapumada? Wala akong pumada. Ayun o, ang tapang ng amoy. Wala naman ako naamoy. Ikaw yung naamoy ko. Ito yung, Sige na nga. ito yung amoy na gusto ko yung hinugasan talaga. Siyempre. Ay, teka. Narinig mo yun? Ano? Ang lakas. Hindi mo narinig yun? Wala naman ako naririnig. Ito naman parang ano-ano na lang yung ginagawa. Wala akong naririnig. Ano ba yun? Ako lang nakarinig? Ano ba yun? Ano ba yung narinig mo? Parang lumagabog yung cabinet na binarnisan ko kanina. Sinara ko naman yun eh. Hindi natawa. Ano yun? Nakasilang itngit. Wala, langit-ngit. Sige Wala na, naman ako. magalikan nga tayo. Ito mo ah. Oh, ang lakas eh. Nakatayo lang naman tayo. Ano bang lakas? Ano ba sinasabi mo? Kabilang kwarto. Yun yung tunog nung kanina pinupinturahan ko yung barnis ng lumang bed frame eh. Yun yung tunog nung nakaupo ako. Ikaw, ayaw mo lang talaga eh. Naano mo Hindi, pa mahal. ako eh. Mahal eh. Mahal mong mo kong takutin ah. Ayun oh! Wala nga ako naririnig. Ano ba yung naririnig mo? Halika na nga dito. Halika na nga. Mahal ang bilis ng heartbeat ko. Nakakatakot. Ano ba? Ano ba tinitignan mo dyan? Huwag ka na. Sa kabilang kwarto, sinara ko yung pinto, ba't bukas? Ginulatan kita eh. Wala naman eh. Wala naman eh. Ito naman, Wala naman eh! magugulat din eh. Kung naman mahal, wala naman. Magugulat Mahal eh. naman eh. Natatakot na nga yung tao eh. Ano ba kinakatakot? Ayoko Lolo na. ko naman yan. Hindi Kahit na nga na, ano. naaamoy ko nga yung tapang ngayon, pero nawala na ngayon. Wala na. Kaangkol madumi yan eh! Ano? Wala nga. Ito naman si Mali. Masyado na bang ano? Wala. Sige na, takpan ko na lang. Huwag na ba? Ano ba yan? Masyado kong... Alik. Ba't wala ka naman sa kondisyon eh? Ano ba? Eh, paano may naririnig na ako? Ayan na naman. Ang lakas na amoy-amoy. Amoy lolo. Wala nga.
Wala naman. Si Lolo. Lo? Huwag ka Sabi ko sa'yo, huwag ka tumawag dyan. Okay. Maniwala na sana ako. Wala nga. Ano ka ba? Halika nga dito. Ano ba yan? Wala naman to sa kondisyon. Sige na nga. Nagtataka po ako. Bakit ako lang ang nakakaamoy ng pamada? Hindi naman ako naniniwala sa mga ganyan. Pero, hinayaan ko na lang. Baka guni-guni ko lang o pagod ako nung araw na yun. Isang araw nag-day off po ako ng Sabado para makapaglinis at maayos ko na lang ayos na ayos yung mga gamit namin. At habang wala po si Rovic, habang siya ay nasa trabaho, aray, sakit ng likod ko. Grabe, 3 hours ako nakatayo. Ipintura. Ay. Hindi. Hindi ko to naaamoy. Ako lang mag-isa dito. Pusa ba yun? Ano? Lakas ng palapit yung amoy ng pamada. Wala pa, tatawagan ko nga si Rubik. Natatakot ako. The subscriber cannot be reached. Rubik, Please sumagot try ka. again Nang later. bababae ka namang hayop ka. Pahinga na nga ako. Oh! Sino yun? Pagod lang to. Pagod lang ako. Sige, matutulog. Pipikit na nga. Pikit na nga ako. Hoy, ang gandang babae. Manyakis! Aswang na manyakis! Sino ka? Ba't nandito ka sa bahay ko? Lolo? Kayo Huwag po? na lolo, babe na lang. Okay. Lolo? Ah, Lolo, ako po yung asawa ng apo nyo, si Rovic. Ang swerte naman ng apo ko. Sana all. Lolo, Ba't nandito kayo sa bahay ko? Lolo, wala naman po kaming ginagawang masama ni Rovic. Nakita niyo po ba nagbembang kami? Kitang-kita ko. Lolo, Sana all. sorry po. Kasi sabi ni Lola, pwede kami tumira dito. So dito muna kami kasi, ano po, ang dami kasi namin bayarin. Eh, kuryente pa. Ano po? Subtitle? Natatakot ka na ba? Hindi po, kasi po, Ay, hindi na. pogi, ang tangos po kasi ng ilong nyo. Tinanong ko nga po si Rovic, ba't ano nangyari sa ilong niya? Ba't ang tangos po Teka ng lang, ilong nyo? babalik ako dyan sa lupa. Hindi po, joke lang. Pakakasilan kita. Lolo, lagot ko sa abo mo. Alam naman ng apo ko yan. Alin po? Yung lula niya, pangatlong asawa ko na yan. Ay, babaero ka? Nung bata ka pa? Nung nabubuhay ka? Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy. Lolo, bakit ka nagpapaamoy ng pumada sa akin? Mahilig kasi ako maglagay ng pumada eh. Saan mo yung pinapadulas? Siyempre, pababa. Lolo, inayos ko naman po yung bahay nyo. Gusto nyo ba umalis na ako dito? May problema ba kayo? Wag. Dito ka lang.
Ang kinis-kinis mo. Sayang naman, dito ka lang. Sige po. Kasi, naalala ko yung una kong asawa, kamukha mo. Ala! Lolo, huwag niyo, di ba... Lolo, masama po yung naisip niyo. Ano ba yun? Nasa kabilang buhay na kayo. Walang yapa rin kayo. Huwag po ganyan. Sige ka, Lolo. Mamamatay ka. Sige. Mamamatay ka na ba? Uy, Lolo! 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 Si Lolo! Si Lolo! Lolo! Inayos ko na yung mga gamit. Umalis na tayo dito. Bakit tayo alis? Hindi ko na kaya. Nagpakita sa akin yung lolo mo sa panaginip. Siya yung nagpaparamdam sa Ano, atin. naniniwala ka pa sa ganyan eh? Hindi, doon siya sa panaginip ko. Hindi, wala naman ako. Natatakot ako. Hindi, paano ako makakatulog dito? Wala na akong kapayapaan dito. Umalis na tayo, Robby. Parang ako Sige. naman. Payag ako pero wag mo na ngayon. Pag nakapag-ipon na tayo. Okay? Paano? Hindi ako titigilan ni Lolo. Nakakatakot Huwag mo lang pansinin. Babaero talaga yung lolo ko. Sabi niya maganda ako. Kaya naman kita pinakasalan eh. Kasi Mga sa maganda. bagay. Pero nakakatakot eh. Hindi naman na yan. Wala na. Kaluluwa na lang yan eh. Paano kung tuwing matutulog ako, papasok siya sa panaginip ko? Magdasal ka bago ka matulog. Tsaka magtirik tayo ng kandila para manahimik na siya. Papabless natin to. Sige. Sige, man. Halika nga. Ah!